sa ating mga pasahero na naka-business class, ang sinturong pangkaligtasan ay nasa ilalim ng upuan. Sa mga naka-piso fare sa likuran, magdasal na lang ang pupan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Yes! Dili mo aware? Si Sir Kian ang nag-book sa inyong flight. Long piso fare. Ladies and gentlemen, welcome to Philippine Airlines. Sa ating ha? Wala pa mo paglarga, nag-taxi pa ta, sir. Wala pa tanilupad, sir. Pagkuwat, pwede. Ladies and gentlemen, sa ating mga pasaherong palabas, huwag po nating salubungin ang mga pasaherong pasakay kasi hindi po natin sila kamag-anak. Salamat po. This is your seatbelt. In fastening your seatbelt, do not worry. We're all gonna die. In case of emergency, please check the exit row. It might be behind you. Or nothing at all. In case of emergency, use this small red gun and break the glass. But how can you do that if our tuning around, right? Logical ba, no? Marisgrasya ito, makabuak, makatali. Galing all ang galing. Itik ko yun, mag-alala pa ko. No, imagine. Kao na lang, oy. Pagbilog. Ladies and gentlemen, paminaw! Exam to after. Okay, so I will be your professor for today. No school. Wala siya, okay na siya. Okay na. Before anything else, guys, Kumain na kayo, kuya. Wrong. Dapat. Before anything else, parang wala pa tayo microphone, pero microphone po niyang tingog. Trying to make my voice a microphone po. But I'd like to introduce first myself. I'm Rod.